at mga kalagayan. Sa paggawa ko tayo, pamilya tayo, hindi amin ang pamilya ang marinig at nagayo, hindi amin na hindi ko lang pagkakumata ng Diyos, pagkakumata ng Diyos. Kalau kali na tayo kumata ng ibagaw kung isang buwan na ina tayo. Pero may tali tayo makailangan ng ito ng isang tunis kami, bigbigan tayo tayo, mas baso tayo, pagkakumata ng Diyos. Ako kasyan na kami. Kristo kasyan na kami. Ako kasyan na kami. Kasyan na tayo kumagimang kanabalit na Diyos. Pagkalpasambitan ng kapakawan na litibas baso tayo. Ipang na tayo itibiyag na na tayo. Ipaimukat ako kasaranayin na kami pinapatidapan ng ibaga at nilinggasatan ng Virgen Maria. Ket mailisi kami iti amin na pekda, ket agragsak kami iti silong takapian, gapuken ako Meso Kristo nga ng Mugat Diyos, isa magipagbiyak ket makipagalitan tayo titingkuyog ti Espiritu Santo, Diyos nagnanalo na awan kiintan. Amen. Maibasa na agaw, itipito ti Exodus. Manipod Rameses, at bubot dari Israelita at turong Jesu. At daanarot pinag-agasot ang ito at lalaki, manuksik na ito babaeng kaligin. At upay na sa bali at aktaro ng tuwid karakwana, ang raman kiyado karnero, karudimot ng baka. Naglutuda talaga ito na may amasa, kay naglutuda i-David ko. Kawan le baluran na ang pagsipon kakalaat o panakapanod da ket kita nakapagsagana itanagla. Nagnaed dari Israelita at pagkagasunet ang lutulo kawen ilutulo. Ito pa nag-itus ito pagkagasunet ang lutulo at kawen. Lumanaw dari amin at tapos ilutulo. Hindi tayo kaakabigay nagpatak na ng bantay di ako. Ang maibda, dagat, ito. Nakikinig na arabik, iti may tayo, iti ako, ang linyan ti amin at nakututang ng Israel. Irabiki ang sa ako at bantay, naging Israel ito. Isa ko ti ako. At nalayan ti ang balwalin mayat. At nalayan ti ang balwalin mayat. Agyaman kayo ti ako, at sipon ka at nanayin si Albarwani yung hayat na. Nalagit na tayo, na parmek na tayo, at nanayin si Albarwani yung hayat na. At inispan na tayo, pag-ikabusot tayo, at nanayin si Albarwani yung hayat na. Ang nanayin si Albarwani yung hayat na. Pinatay natin yung inaon-aral natin, anak mo. At nanayin si Albarwani yung hayat na. Inuwang natin Israelita, Egypto, nanayon niya kalbalong kaya. Pinagtino na, ibaybay ang kamuluhan, ang nanayon niya kalbalong kaya. Kaya pinapaglana na itatako na, ang nanayon niya kalbalong kaya. Hindi nilembes na, ipakaon sa Egypto na, ang nanayon niya kalbalong kaya. Ang nanayon niya kalbalong kaya. Mana balik pada seyong katutulagan dalam kasano di panang papatay dati ni Jesus. Hindi na amuan na Jesus tigandad dari di pariseyo di manang sadyay. Ket simborot dari di adu at tao.
Inagasan na amin ganiti masakit. Pinili na ida, nga awan panibagbagaan da, iti maipapankin kwa na tapno matong paltikir na ti Diyos, babaan, ken ni Propeta Isayas, at to'y ti adigan ko a pinili, kaya ayatet, ken pakaayayawak kunay. Itin kun ko ti Spirit of ken kwa na, kaya di pakaamunan to, ti panangakumpo kadagiti amin na tattao. Ngayon dito makisupyat wenno agpukkaw. Ngayon dito makatitilang titimad na kadagiti kalkalsada. Di nantutok tulen, tinaparpararuno, wenno depende at corporidenden asilaw. Aging da itidina, panagbalay iti ginalinte. Ket mangnamnaman to kenkwana dagiti amin at tao. Ti Ebanghelyo ti ako. Gaya pinapalagyan ka. Ti Salmo, bagana, agnanayon, ti agbalbali mga ayat na. Nakitkitaan tayo, kadagkilaan ti ayat nga haan apulos na agbalim. Kapaya, ti ayat ti Diyos na tarnaw, awan ti pilpilin na, awan pagsaltikan na. Tagada tayo kami agayat tayo, agnanayon na kami emosyon. Alay tayo, yung emotion tayo, ang gatuma, no, agmali yung emotion, sumurot na di ayat na maapektaran. So, masaktan tayo, maapektaran mo di ayat tayo. No, maupay tayo, agsabdan mo di ayat tayo. Ang gatuma, no, hano, isupli di ayat tayo, iti tao, agdagdagan na, hindi sa bali di ayat, Diyos kanya tayo. Hindi agbalbali ng ayat na katanmo, katannaw, nagpulos na maibasat, iti anyaman at klase iti ayat. Dito'y Ebanghelyo, baga na, hindi pagdagdagan na kapatayan, haan na nagdariri ni Apo Yesus, matungpal bagat na santo na surat na dito paglaaw, dito lumabang, di nagdagdagan sila, haan ito magdagdag, hindi ayat na tataya, nakapokus na rin na ayat. Nakapokus laang o may nalamig ng division na agayat laang awan sa bali na ramon na pagkatay ng mga tao na dumagat. Pagkatay pwede manglilin, hindi ayat niya po Diyos. Tapos ay di panunod tayo na dumagat, dapat di pagas tayo, dapat nasaktan tayo ng dumagat, dapat andahan na matungkol na tatrit, limitaran tayo, di ayat niya po Diyos, di panunod tayo, kumaan na kasdyan, di ayat si Diyos. Yung may laang, dapat na ayat na tayo. Yung may laang kami doon natin ayat na tayo. Kakaritin na tayo na makarami. Kakaritin na tayo na magipatas-patas tayo na nakapudpud mo na ayat naman ko na kaksok tayo. Ayaw tayo kararagan tayo, hindi kita kansak tayo, hindi tayo nalibigatan, tukok-tukok, hindi masaksakit, hindi amin na biktima na nabigsa rin tayo na bagyo. Komunikasyon kayo iti mga ikatararag, kada hindi ka nabasal tayo, anday nga tayo, pamilya tayo, nagati anday ko lugar, at ikinarahot kayo. Di pa nanging sakit, babak ng tinakas, pero may samang awagas, di pa na tayo. Awan di dayaw na
paay mo kat ako tababain ka grasyang dahil kuya sakripisyo pagpalinan na kami agnanayon. Kaya makaayayo adapon nga agpaay kang dagat ken Kristo nga ako din. Di ako at ako mga kadasyon. Tagaayo dagit tapos puso. Diyaman tayo, iti ako at Diyos kayo. Huwag nung na yung may kagigatugan ang longmin at pakaisalakanan mi ada kami iti amin. Magitimpuyog ko kami kadagiti amin sa santos. Katibunan nagmi anak atas dahaw ka. Ket nanuruna, ipanangilagit ni kinainggasata ang Virgin Maria. Itanok ni asiliyaman ka pinamanang nga asin. Katadagiti amin adiso na indaklan dagiti nararamid mo. Ket iwaras mo agi agresat dagiti imbag mo. Ket iti tinalyaw mo ti kinanong mo ti Virgen. Inted mo tinanisalatan nga iso ni Apo ni Heso Kristo. Ket gapo ken Kristo agro pagitadayag mo ti ehersito dagiti Andres. Ket iti agnanayon agraragsak dahil kasaklang mo. Ket tawatin mi ti palubos mo kumat. Kay timpuyog mo met tinakurapay at timbang lindet ko namin. Santo, Santo, Santo Iako, a Diyos kay amin na kaswa. Ilangit ken daga, buday kay dayawang, usana itinatuan. Madayay yung may tinakan Iako, usana Tugno na Iako di ka kinasangko, ket sika pilubuayan, di amin a kinasangko. Dawatin minarot kayo mo da Espiritu ng kasanto kadagito'y adapon. Tatno pagkalinan dati kayo mo idakada kami apagitan dara ni Apo ni Heso Kristo. Iso hindi sa may ayawat na sila ayat ibagina at tutuok na nalay itinakay. Nakiyaman kang kapinispisi na sana yung kadagiti disipulos na katkinunana. Kalarin nyo, at mga nalayan yung bigiday ko. Kada ito'y ibagi, isa may yawat ko ang may paay katapos. As pamet at alpasanday, di pala nakaliidan, nangalay titalis na giyamang managkanta. Sana inted kadagiti disipulos na katkinunana. Kalarin nyo, kataminantay amin ikiday ko. Kaya kita istidara. Dara ti baro ken nagnanayon atulan. Isa ang may buyak ko ang may paay kada kayo ken kadagiti ado at tao. Tapno mapakawan dagiti baspasol. Alamidan nyo ito ay ang laglagit diyo kanya. Di misteryo ikaw natin. Itingarot ka ng ilagit mi di papatay gan kalabuhan ng Kristo. Idapon mi gan kaapo ti kinapay ti biyak ken di kalis ti pananakay salatan. Agyaman kang tenda kay baay mo ang maikari-kami nga dagitoy saklang magatag serbi kang kanita. Dawatin mi ako kada kami magiramo di bagilan dara ni Kristo. Pagkay-kaysaan na kang tumati Espiritu Santo. Laglagi pa ng kalaapot iglesia manaisak na isang alipunan at parairayon kayat na ang Diyosan. Laglagi pa ng milyon ang Santo Papa ni Marlo na Arsobispo ni Daliti amin na Obispo dan Papati. Laglagi pa ng kay-apo na itikakabsat niya pinusayan na sa inanama di panagpunag ng rekisidong takaasi. Awakin nag-iday kisidong karamiag mga katakitaan dagan kay Jeropan Buta. Dawakin mi ako tay paay mga takaasim kada kami. Karamigan kuma may parikang amin kag nanayon na biya. Ket magiranod kang ko kanang dasatan Virgen Maria na inapi Dios. Dinagasat nga Jose na esposo na. Dahil dinagasat nga apostoles kang daligi amin na sa santo. Isuda anak at tudno anak serbi kang taritoy kada. Magitagbuatan ko kang nagkadakwada ang mangitantan o kang mangiday-dayaw kanta gapo kay Yesu Kristo na anak mo. Gapo kay Kristo, sila tayo sa kay Kristo, kay disilong ni Kristo. Idi din po yung Espiritu Santo, irok na yung ganda man nakabaling na ama, kaya minadayaw kay Gloria, kaya ganayon na awan kay Indana. Amen. Hintay mo manaraw iti ama, igmamon tayo iti kararag na insuro ni Apo Jesus. Kada tayo, Amamin na
sa liyakit, madaydayaw kumatinagan mo. Matungpal kumatinagan mo, dito'y pag-aakas sa liyakit. Itgan katatanggan daw ito'y kanenmi ipatinayan kalda. Pakawalan dagiti basol mi asmet pamakawan mi. Kadagiti na mabasol katakam. Ginapamay paypayan ni Matulog Kristo. Gawatin mi ganda ako sa lakan na kami kadagiti amin na pagtaksan mi. Itgan kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Kat babaan ti panulong takaasin kada kami. Kan kanayon pumalagayan na iti basol mailisi kami. Ti amin nariribok may kanawa kami. Kabayatan di panangururay may ti ginaga sa tanang namain ni kaniti ay Yesu Kristo anang isalakan kada kami. Ako may ang Yesu Kristo kinunang kadagiti apostoles mo kapya ti bakit kada kayo. Kapya nga dapukan niya ikad ko kada kayo. Saan ka dagiti basbasol mitiliminang kulit at ipamati ti iglesia. Katas mayang nurot ti pagayatan. Ipaay mo ka na si aasi kanigwa ng tigapiyat yung kanagtay kaysa. Si tangag biyak yung agari, itiyak na na yung naawan ti ilan. Tigapiyat yung tanganayon kumangat dapat tayo. Ipaay tayo tigapiyat itong dalmaysa tayo kapiyat. Cordero de Dios, may kateri basbaso lupo, kasya naman. Cordero de Dios, may kateri basbaso lupo, kasya naman. Cordero de Dios, may kateri basbaso lupo, eterno katakam katakam. Ito'y na puesos, ti Cordero ti Diyos sa mangitag kadagiti basbasol ti luro. Nagasat tayo anaayaban, itila ito'y apadayana. Ako, yak may marino, may katanya, may kalay na sa ulo kay magtutulungan. Kalpasan di pan nakiramid mi kadagiti parabot di pan nakaisara kanipaay mo kataapo tada kami manilagi ti inati anak mo. Kapalagsatan kami ikinawad-wad dagiti kaasim ket malakaman mi adagresat ti pan nakapadidder ti pan nakaisalatan mi. Gapo ken ako may Kristo nga anak mo ket Dios isa magipagbiag ken makipadari kanita. Ititingkuyog ti Espiritu Santo Dios nga kanayon nga awan ti higana. Di ako at ako matalayo. Bendisyonan na tayo di mga kabali na Diyos, kaya mga di anak, di Espiritu Santo. Ang pasong din na Santo kami sa tayo, di ayat, ang kapiyat.
Yabay. Salutahan